Hello, what's your real name? Cheryl. Your real name is Cheryl. Hello. Ay, nanay yan. May tawag sa ima. Kanina pa inigata. So, sinarlay. Makakontrol ako sa dito. Hala ko sa taas. Hala ko sa taas. Yan sa baba. Masala sa sini. Oh. Gusto pala na rin itong sabihin, halin pa. Bati ko na ako sa taas ang tawag. Sige, gamit na siyang bata. Ano, mapasali ito dito ang ng cellphone. Ate, nagpasiros ako sa dito kay ano, kay section, ano. Kaya nasala ako dito sa ano. Oh, pwede na. Dapat is busy to good night. Hindi rin about sa ano, sa household sa amo, nagkakaproblema. Ay, bye. Hindi rin nagbabawas, hindi rin nagbabawas. Oo. Oo. Masulat na ako sa taas eh. Napaisip.
Ano oras ka te? Ha? 10:21 ako na. Tira? 10:21. Huwag kang baguhin ni ate ha. Nanotok mo. Bago yun? Nakaw ko yung hapon. Tapos nilipat mo lang yung tira dili. Gabi. Ay, puro na-scoop na supply mo. Puro bag-o. Oo, kasi namarunong ko. Ano ako. Makalatong pa na sa... Ate, pwede mo na ako madami. Hindi na ako mabasa sa records ng BHW. Pwede mo na ako mag-data about sa Oo, kaso nga lang, magbabawasi ka mga po. Ay, pwede man, mag-ano ka sa diri mo, tapos ihapot mo, i-confirm mo ka sa camera, tapos para mag-match ka mo. Pwede yun. kasi ano, diba, sa laon naman natin. Ako na yan. Ayan. Kaso lang, pag inano ko yan, Oo, diri ka mo mag Pwede man. abala na kaya. Sarap na balay. Diba? Samantalang kami, ako ako nagpulong. Kasi, Kasama mo ba? Basta may sa diri na kusina. May sa diri sira ng kusina. Masarap na balay. sarap lang. Ako sinanay na. Dapat may sa diri ng kusina. Mama, ito okay gawa. Ang household. Balik ko. Hi. Sa YouTube. Ito ko dyan ate isisibag na asawa ko pag sasadiri lang niya na tawag. Pag sa GC, mama ko nagsimbang. Hi. Ang buot na ano ako. Ay, asawa mo ito? Dapat na siya. At least nag-ano siya. Diyan lang. Ay, may chika ako sa imo. May chika ako sa imo. Ano? Di ba ang kagay? Oh. Pinabarangay. Ay, sa iba. Saan iba naman na babae? And ang lalaki, ang kaupod sa isdaan. Ay, may naman ako dito sa palengke. Ay, May bakit na babae. May maputi. Nagkulay mo. Ay, ito. Kasi man lang dito ang ano, Medyo may naman. medyo tsura. Bali mo yan to. Very good ate, ang anak ko. Ate, very good ang pongpong. Pinaliwan-liwan, iba. Iba. Mauma ko. Oo, mauma ko. Pwede nila. Oo. Basta ruran lang. Basta ano mo siya, Ang pagluto, pag ano, parang i-explain mo lang sa kanila. Para sa laruan na. Kapag ano, magbalik-balik lang ang rayon. wala ko papasakay pa. Nasa pa sakay siya? Hindi lang sa ano. Sa may unahan lang sa third court. Kaso sususugon mo siya ka nagtatrabaho dito. Ano? Ang gusto niya yun. Nagsabi si Sek na mas may problema talaga daw sa household dyan sa Tulay. Kaya na nasa 6B na record, 6A. Okay na to. Tapos na ako. Okay na yan. Madadaan mo tayo. Wala. Okay na, okay lang ako. Okay ka na. Basta dyan ka lang, okay na ako. Chika-chika lang ako. Oo. May kausap, gano'n. Ganyan.
Sigurado na yan ate. Aray. Napag-ahoy, may money yan. May? Money. Sa money. Ay, kailangan ko yun. Ay. Manifesting money, kailangan ko. Manifesting nga na kayo. Sana nga. Please. Yes. Utang na loob. Parang lagi tayo magkasama. Siyempre. May mga pinagana na. Tinadahan. Bagan di rin ako sa di mga kalarga pa, New York. Nalilibang ako. Pero gusto ko kawaan. Oo, kawat na. Yung mga dapat ko asikasuhin, hindi ko na asikaso. Inauragan baga sa ako. Taga-France. Inuragan sa ako. Yaman ako dito sa mga sa TikTok. Baga may nagsasarakat ka lalaki na yaman siya. Hello. I know myself. Kung ayaw mo, liwag mo. Hindi, di sa ano ko, ang ano ko ba? Baga, Kilala ko sarili. tayo lang muna nakakilala. Kaya ko nga rin maging maaraman kung ano lang sa tao. Sabayan mo lang. Oo. Doon mo makukuha pala. Mm. Mga ugali. Correct. Ano ba yung kahoy sala? Ano, go the flow. Masid-masid lang mo na. Yes. Kasi na yung ko, ay, iba, makarayo ako. Ako, ano, gidistance ako. Gidistance Sabi ako. sa kita yung mata. Bala ba sila? Busy ako eh. Bisi-bisi yan. Oo. Gusto ko man mag-live kaso ko, malago ko ng front ng camera. Kaya, Ito sa cellphone. Eh, buhay ni palitan ni LCD. at makuha kong tako hulugan. Nawara ang ID ko sa UMED, Bulig. sa lahat ng mga ano ko, national ID. Oh? Ano ba daw? Ano ba? Diba? Ano ba tanan ko sa Facebook? Kung anong pinapakita mo, yan rin ang isukli mo. Hindi. Ano ba yun? Kung ano, Yun ang ipakita mo rin? hindi. Kung ano yung pinapakita, yun yung babalik sa'yo. No? Yung ibalik mo. Halimbawa, hindi, nasa inyo naman yun eh. Halimbawa, ginawa ka ng masama, ginawa mo din sila masama. Parang ano ganyan na. Kung ayaw mong gawin sa iba, ang ayaw mong gawin sa'yo. Parang may mga ganun na. Ay, ano kasi yung kasabihan? Kasabihan mo. Sino ba ang bayani ang nagsabi sa? Si Jose Sa Rizal. Rizal. Wag mong gawin sa Kung iba, ayaw ayaw mong gawin mong nila gawin sa'yo. sa'yo, ah. Francia. Charot ka ganun. Teges ka na sa akin. Ano mo, minsan mawawala ang anong peace of mind mo pag sa Facebook. May ma-emote ka ng mga dire. Alright. Nakakalaga peace of mind. Sa panahon ngayon, ang mabuting tao maraming kaaway. Pero ang plastic na tao maraming kaibigan. Yes. Go with the flow, man. Sabi niya, plastic? Ay, tupperware kami, B. Urukan. Mayat na klase ini, na plastic. Urukan.
when the heart finally agrees with the mind, it's game over. Ano mga bayan ba na nag-aagi? Bakit hindi ka na pala kwento? Kaya nagkwento mo rin ka sa iba, bonyeta ka. Hindi ka nagtatanong. Baka kasi may kulang. Ano daw tama ka, Jollibee? Oo. Gusto ko magsamgyup ate. Pagkit mo sa Sana. Sana. Samgyup ka sa bulan. Oo. Pag may ayuda na. Magastos na natas ang sahod, tabi niyo ay. Oo nga talaga. Lalo na ako. Magastos ang kawan. Oh, grabe. Gusto ko. Gastanin mo ka magpalas. Gusto daw ako. Kaya wala na ako nararating. Walang napupunta Oo, sa at least nag-enjoy. Oo. Walang yung ano ko. Moto ba yan? Ibalik ko na yun kay ano. So, mabatog ako sa... Wala yun. Kay ate. 2024 rin kay ate. Alam ko yung masyadong trabaho, ano. Ang mga kagawad, bantay-bantay na. Oo. Naman. Ano yung mga stick, hindi mo barbecue stick. Ikaw, palagot mo pido na. Tatamaan na. Oo. Ano ba yan? Daghan ka mag-alo to. Okay lang. Ano yung mga basura dito? Papunta dito, gusto ko mag-alo dito. Aura, pagsulod ng ambience ba? Ambience ka? Ito na wala sa lutsi ng prayer. Missing talaga. Stop and name. Only link ko. Siya, bukod kami lang siya. What is your real name? Burakday.
Maraming kain. Alam mo nangyari. Fake star. Mga foreign ha? Ina Indiano, ini yung kay Sing. Spelling pa lang, Noy. Spelling pala. Or silly si hello. Hello, Rings. Bataon na itsura mo talaga ate ha? Ako? Mm-mm. Hi. Sa Ano lang yun? Hindi Sa, mo. sa ano lang yun? Sa camera. Sa atin ni whiteboard talaga. Oo, sa akin. Ano tayo? Pwede tayo paulisan. Hindi mo kung ano. Ano nawawala dito? Missing information kasi. Proceed to ano po? ECDL. Computer literate, para dili ako nahuhuli sa technology. Nakalimutan ko dati, baga? Ako, nalulog na gano'n. Kabagahan. Nakalipang. Yung hindi mo na malaya ng oras. Tapos, na-relax ka pa. Yung isip mo. Pag sasunod ka sa sambalay, pati bahay mo. Kung problema ako, Intindi mo pa. hindi mo pa. Pagkaaga, sagap na sagap mo ang istasyon. Ang daming istasyon. Net. Naoran dyan? Sa Korea? Diri man? Naoran man? Ano? Pagluto ng ulam sa bali, hato di man. Gasolinahan mo na lang ikaw. Sana all. Sana all talaga. Ikaw na. Nano? Naroon sa rula din sa balay. Hinayaan ko dito, may dito. Maling, balatong, may kangkong. Imo na! Mga susun. Mamulong ako, ang sahod ko karampot lang. Din sabihin mo na, ay, uba na. Ayun pala, kahit kung ano, ganyan. Mamurusot na naman ito. Ten. Ang ganda, Biyari.
Para man libre-libre. Lagyan mo si, Nara. Isat ko. Parang pagsunod sa RCC. Na. Ano? Mga. Sige guys, pero ano, ito kay dagan punta, nagmapaan ako kaso lang na iba na oras na litsura na may naglapi ko nito na sa kararawan na. Pero pwede ito ninatag ko sa gasolina eh. Kaya ako maulit na lang. Oras na pa oras. May hindi na bakalan natin ulam? Pinapakalan natin ulam? Ayun na yun. Eh, parang ba nang magasusala? Mahanag pa ako sa gasolina. Nano to net? Wala, mabakal. Oo, hanggang gabi eh. Ate, hanggang gabi. Hanggang gabi pa. Nano? Ayaw na ada. Matcha na lang ako kung kung ihatod ako naman ni Kuya. Opo, naghatod si Kuya ako. Kaso na nga na niya. Pag-ibin. Maano to Nahalata na ako sa diyan. Nakahalata na ako, nakaduwa na ako. Kaya na pwede rin talaga kaya ay tao. Uy, hindi naman talaga Talabot siya dito. Yan, pag si Eran ba? Kuya ako, makikao. Makikao. Mapahatod na lang ada ako. Para luto. Pag wala ako maulit kayo, maano na lang mo. Maurano mo. Balot ba ka dito dala? Mano ka? Balot ko sa repo. Then, ay, luto ko rin na. Ay, marao. Wait, sabi mo na tayo ya? Meron tayo mga niya. Ang sino Rosita? Hindi, si Sayong Rosario. Ay! Rosario. Kanuping. Kanopeng? Bakit sa abili mo kuya? Kanopeng? Bakit ayos na? Yapeng. Nasa dagat. Ang gamit ko. Grabe. How nice. Sino daw na sa BNS? Ang naano sa BNS? Sana si Mama yun. Sabi, Ang sabi ni Jennifer. Saan sa BNS? Sana na yun na. wala pa ako pa. Nanganganga ako dito. O pwede mag-bukit na doon. Hi Greg, thumbs up down. Ganda sharing. Hi. Hello. Gising ka na? Tulog ka dapat. Di ba gabi dyan? Para magtagalog. Ay, di. Sinabi ko lang. Malay mo na intindihan. Are you awake? Oy, thumbs up man. Maganda siya. Maganda talaga si Jerry. Ang ganda. Hi, Greg. How are you? How are you, Greg? How are you? Thank you for joining. Tuloy-tuloy man ni ate na sa ano ha. Hindi ka.
Pwede mo. Oo. Tuloy-tuloy. Hawa. Tuloy na puro. Ano? Sa sunod naman, by April, ulit naman. Sa- Pero sa riyan na naman maghapon. Ang style ko, diba? Okay. So, 0 to 0 sa OPT, 0 to 23, tapos 24 to 23 lang. Ipa-follow up. Monthly. Monthly lang. Tapos, ang ipa-follow up mo kapag undernourished sila, follow up yun monthly. Tapos, overnourished. Yung mga over, yung obese. Monthly sila. Abot sila sa monthly. Pero ang monthly talaga, 0 to 23. May nako, diri ko pa Hi, Greg. I'm fine. And you? I'm always fine and maganda. You know that already. Overconfident. Overconfident na. Maya. Alam ko, saan camera ko sa, ano, yan ang minatay sa ano. Naulit ka niya na lunch. Ay, doon ko na lang ipadala sa M1 forms sa mga partially damaged and vacuum testing. Ang sa tulay. Wala na ba doon si Emil? Sino? Kasama. Oo. Punta ka. Tsaka ang balay. Wala dyan. Tsaka ang balay, wala na, ruba na. Picturean ko, saan ko sa'yo ko doon. Isa. Kung yun, pero di ba ito totally damaged dahil sa, ano, di ba? Eh, talagang ito, talaga yung baha. Talaga. Lupa na. Partially damaged. Di ano yung Okay na yan? Okay na tao. tapos, bakit siya nakakuha sa day? Kuha kasi, di ba? Ano naman yan? Hindi pwede. Dapat, kasi ang alam ko is nasa Albayan. Umuli siya niya na adlaw. Hindi na alam mo. Ay, sa aga ini. Doon, Tawagan ko umuli na. siya. Ay, Same lang. Basta wala kilo. May polo dyan. kailan mo na? Yun. Ay, makina. Na. Wala ako pa ninaan. Si Emma Hona, Jose Del Prado, Wala. Ariel Basares, Ma. Ano, my best friend? Del Prado. Oo. Si Basares. Oo.
Insend ko man hindi kan Manilor na, pero ang feedback man niya, wala na daw dun si Aniel ng tali. Ay, ipadala ko sa ibang phase 4, kay kay 200 Just look up. Okay, Doon mo na lang si Hana. As Ako lang. always siya. Matchat na lang ako kung yun na lang nababakado na bakado. Kay 100 na lang ang dalawa. Throatness. Ha? Tapos, ito, ano pala? Matay atin, mama niya. Duty kita? Oo. Na ano, Sabado. Domingo. Domingo yan. Domingo na gabi ada. Lunes, Saan Domingo di ba pabasa dito eh? Pagkaagas ito. Dili. Domingo. Domingo na gabi. Kay, Domingo na gabi. Kay, nagsumba. Ay, sumba ba siya? Sumba na aga na bit Domingo na gabi. Di ba ang bata yung dito? Goodness. Tapos ko lang power up. Power up. Proceed to proceed tayo sa kapag mag-live. Mami! Mami sosyalo. Wala po. Pag Mami! Ano unat-unat ka? Alam mo kasama ko ate? Napapansin ko. Sa account ko, nagtatawag siya, pero di siya singkon. Pero never siya nag-chat. Ibig sabihin ko, kapag singkabit na yung account na yan. Kaya nanginigil mo kayo yung post niya daw mga sexy na picture. February. Okay. Kaya, Okay, manok yung gahasa. Hindi ah. wala na talaga si Nano. Doon ako sa maniwala na balita na yun. Parang saan? Paano ang kasuga? Aray ko. Masyado na magulo ang ating mundo. Mahalik na nga ako dito sa Catequist. Wala. Kaya, Hindi ko na naanan oras. Pinamaya, para yun. ano mo yung ano? Then series sa akin, tutulungan niya. So, kaya ano? Ano siya? Mama lang ang focus niya. Mga upat eh, ano? Putang inang yan. Yung ano? Pati ba naman yun? Oo nga, balita. Lagi yan. Masaya ka pa rin ako picture na ato. Para May ano, sige ka pala para documentation. Nasaan ko ano eh. O, diba? Ganyan. Ah, sana ako. Kaya wala na ko pang prank. Di ba na ako kaka-picture? Di ba lang ako mag-picture ako? Ay, wala ka prank. Malabuhan na po ako. Ah, Maulang ako nagaan.
Yung tita ko tuwing linggo, pero naman ganito yung lunes hanggang Sabado. Nagpipray over pag Domingo, pag lunes hanggang Sabado, chismosa. Sign of being masaya sa buhay, tumataba, kalukuhan. Kalukuhan yun. Nagkilala ako na ng problema ako, mataba o man. Mama. May ganun, no? Kilala mo niya si Ate Beverly mo po, Permanes. Ah. Ang ako kaya sa, ano, tubad. May gusto siya pala ng hawan-hawan. Medyo maano siya. May gusto siya magawan. Uy, wala ko ano, di ko ano mga araw ka sa. May gusto na siya magawan. Nagulat ka! Naghintay ka ba? Naghintay ka ba? Oo. Oh, wala ka, wala. Ano ka, girl? Ayun, hindi pa malibak pa naman. Aray ko. Ano man, natahan man. Ano yun? Wala yun naman din ang tao. Sato. Sana all. Ang masasabi ko lang. Sana all. Sige, isinagin din. Ano mo kayo? Hindi mo. Ganun kita lang din. Wala ka tayo dito speaker ng pang music lang. Wala kayo speaker sa balay ni Malsang. Oo. May salita ka na ano. Kaso bawal mo na dyan kasi. Bawal ka. Bawal din. Pero ano may malapit eh. Kita na nga nakakati. Cellphone lang. Pwede mo mag-cellphone. O bakit ha? May YouTube ba na? May May YouTube ba? Nag-wara-wara nga ng signal. Kumusta yung bado sa pangsumba? Ayun. May, ay, wala pa
ka dun sa ano, sa Anson Marach. Mabot lang sa iyo. William Dinsinger. Good morning. Good morning, Sir William. How are you, Sir William? Farsighted ka ba, ha? Ha? Farsighted. Ano yan? Farsighted. Eh, sabi siya rin, nababasa ko pa. Oo. Ay, ano, 2020 vision pa. Oh, Sana all. sana. Nag-ano pa na ako sa electronics, ano dati. Nakapasa ako sa i-test. Electronics. Ako ba, ano, dito, ano. Nagdala ka sa may inano ko ni Tata Tora? Para pa ako. Kaya, Mga papareak. Hindi na imod anan sa asawa niya. Hala ako si Ba, minano, mapahudong. Sabi ba daw yun, bagang atay santoringan. Minano pa yung lat mo ha. Ha, si Ba, sabi ni Tata Tora, nano, mapahudong. ayun nga. Tata Tora na yun. Maura si Wi-Fi. Hindi na ako Wi-Fi. Birthday sa ina niya. Agong na yan. Ano man. Taga din yan, agong mo. Dala ako sa may simo. Masakat. Sa may rural bank pataas. Nakatoka. Ha? Nakatoka. Makadba ako, madala ako sa pagkaon so. Mahatod din. Ano, may dala ka dapat. Ayo, regalo. Yan. Ate, ang itsura mo dati, inipod man itsura mo dati sa itsura mo niya. Oh, pangit talaga ako sa tono. Oh, mama na ko, baga Pangit ng ganito lang, te. Ay, mas lalo ako. Araw, ibig sabihin nagka-ano-ano ka na yan. Ay, di, mas mataba ako sa ano, high school ako. Chabi-chabi ako. Ano, city officer ako. Oh, Ex-commander. sa next Kaya ka? medyo kilala ako sa next school. Mama na ko si ibig sabihin ng Oh, city ako. Ex-co. Ex-core. ano ako, first lieutenant. Oh. Ex-co ako kasi nag-training ako sa Camp Palumbi. Ako kung ako commander kasi ako ang pinakahaya sa nag-exam. May masiyak bagay, wala akong mabukas mo. Eh, ako makusugon sumiyak. O ba lang ay, sugon. Okay man kung mag-adjutant ako, di man ako pwede mag-adjutant. Kay, Kapag sa ano, kasi, rifle, dire, mas makuman ka sa platon, tira na platon. Gano'n ba gano'n sa misudan nila ganyan yung sasampan ako. Maski nga niya, one time reason, naranasan ko ate na, di ba officer ako, may mga hatag sa yung burak. Oo. Tapos, Hi ma'am! di ba, masunod ka pa lang sa gate, may exam, good morning ma'am, naka-exam lang ka mo to. Salud sa imo, ay salud. Salud. Alam mo ka na ano, naabutan mo pa ang city? Nice one. Nakutan ko pa sa inyo. Ging officer pa ako kamo. Ayos, bagas ang panahon ha. May mga stationary sa panahon, love letter. Ha. Pag yun, ako wala man ako sa tunagan. Ako ang taga-surat. Naabutan ng Friendster pa ha. Oo, dito ako ng bato. San ano? Ano ba yan? Mga stationary sa panahon baga. Okay, para pag-arayunan sin tope. Nana, smoke ka? Dire? Pero nakatikim ko ka, pero kami na ano. Salamat. So, nagtrabaho sa Manila. Sabi sa mga ganun. Hi Greg, gano'n na ako sa eskwela ng college pa. Sige, hindi wala problema. Pero gusto ko na sabi, ano, para pa ganun. Kaya kami muna. Sige.
ito na ano, pinagkat sa nag-iirang sa nagong ko. Oh, Kasi puro sila. Wala ka nang ayun, yung ano sabi ka, wala ka nang ultimo, sinabi, ultimo, ang bilang ng panty mo nakakapili kasi kasuporta mo sa kanila. Tapos medyo ano, ko, ako talaga, buhos ako sa pamilya. focus ka talaga. Wala ako sa, kung bayan ako di okay na nga, iniisip ko ang pamilya ko, sabi, pagdating ng panahon, hindi ka nila maalala, magkakapamilya din sila. Mama, kung ano ang pinaya niya, pinaya man sa ako sa boss ko, intindihin mo siya yun. Dili man, ikaw kasi, in full mo, dili mo tinunga. O dere, wala. Yan ba para sa sarili Kasi mo? ano eh, parang, padabaon ko siya, pag saan yan, disappointed sa inisip ko, yung regret, sabi ko, tama. Pwede ka ba nagbutang sa tuna, ano mo, ang paganda mo? Ha? Dili ka nagbutang. Gabi na ako sa itong magbutang, ay mga Susunod anong ka. kabulag. Marami, masisira ang aking beauty beauty skin. Pag una mo, pag una ko flawless tayo. At og dili. Agayon na lang ano. Si Asman. Asman. Si Tara may resort ba ganyan? Kaya haw, ay mo daw. Badaw yun. Badaw ano Santoringa. Atay kung Santoringa. Maito mo na. Pag dili talaga atin nagagamit, bagang puro pink ha. Pag gamit na gamit, nag-iitong. Ala, Xavier. Sino? Dire, yan nanalo ko. Kapangaran sa pamangkin ko. Shimari, where are you? Day 7, day 6, day 4. Ang sampurado, day 2 sa Purod. Ha? Day 2, sampurado. Moda? May ano din ako. May moda din ako. Ay, day 3, sampurado nga. Kami sa ito. Iniba-iba na ang sulot. Mga sabi sa mga ba? Ako, wala ako man. Sabi nga sila, kasi ano man, natulog. Wala man ako ano, wala ako. Pag okay ako sa lahat. Wala akong pinipiling pinipilisan siya. Just Ako pa. Nagugugil ko yun. Mahal ko si Loretta talaga. Kay, hindi ko ito niya sinansin. May ano, may ano sa ulo. yan. May butok sa ulo. Hindi, ano yun. O pinahaling Eh, paano? Nag-istorya. Pag nagkanta ako, nag-istorya siya. Problema ba sa mga pamangkin? Stress man ba yan? Stress. Picture lang akong tanya. Nahulog pa ako sa Kalikarabilo. Bilog.
Ihaha ko ba? Sabi niya, Oo, ihaha ko ba? May kumati kong pangingiritan. ay, bahala man siya. Siya na lang ang mag-ayusin, sin picture, di na ako. Para, Nalas-lasan ang tabay ko na kuan ko. Abot kita ang lubog ko sa kanila. Nahubulog ko. Sanay-sanay malwatsin. Tulog kong baga sa kanila, sanay-sanay kahit. Yan, yun na na. Araw, nagtatanong ako, anong kasalan? Ikaw na siya mag-ano kay Mantama. Tapos siya, gago. Ikaw na mag-ano doon kay di kami malubog. Nakulog ko daw. Dalagaan daw. Bayaan ko daw. Kung sa bagay, tama man sila. Ang mga dito man. Ikaw kung daw. May point kayo. Imbog sa inyo. Kaya. Sabi ko, pwede mo ako kaibaganin, pwede mo rin ako chismis, pwede mo rin ako trend rin. Ikaw na bahala, total may bulbul ka naman eh. Dedipunan. Sila sigaro sa pagluto, te. May ano na dito? Pag-aaga? 65. Marami na yun. Si mama eh. Mauli ito si mama eh. Kahain. Eh, layas na yun eh. Ako payas kami. May halo-halo dito mo, mabang tira na daw. Halo-halo? Doon yung panserano. Ah, May princess kaya. Oh. Just unlocking.
Makanya ay, pag naraman naman ito ng gab, makanya naman ito sa akin. Di ko nga siya inano, kaya ang mga pinsan niya, doon nag-i-star sa balay. Siya, ano man siya, yung parang, kung ano ang gusto baga na yan, nakakatag ko. Abo ko mainggit ang mga ano. Kung ano ang mayon ka, dapat may din sira. Kung ano, Pero paano ko mamanaan taman? diri, kaya nga, nahirapan ko ito siya. Ano siya. Nahirapan man siya. Basta ako nagkagamit. Nilasa na nato ano. Pinapiyanta, di ba? Kasi nugnaan, ang lutuan. Kami magsusunod na. Ito na ano. Kanto, nalatuto sa nakakita. Ano na, ipang Amerikano, pagkagabi pagka. Kasi na, Sindot lang, di ko. basta pwede ko yung video. Maluwas pa nga si Kuya. Comment ko. Sasala si mama, sa Saan page na gulo? Mga kumasa. siya fire. Hindi ka mahilig maganda ate. Ha? Hindi ka mahilig maganda. Ay. Nanang gusto mo nila. Iya. Ano ka na? Sudah ko na.